Hi, Mark Marcel, and this is my bike check. This is my bike check. My frame, Scrap Bike 6. Pang pithan na ako nito pero okay pa rin. Size nito 20 top tube, 13.5 CS. My seat is Cult AK. Seat post is Scrap Bikes. Kaya ganito ako mo kataas mag-upuan kasi sa bar spin para di rin maipit yung singit ko. Yung bars, Vince Bike. Yung grips ko, Enemy. Yung bar ends ko, galing kay Baldon, shoutout sa'yo. Ito naman, yung stem ko, yan, thank you sa mga nagbigay. Shadow, 50mm, top load. Yung fork ko, Scrap Bikes, unbeatable fork. Sa cranks naman tayo. Itong cranks ko, Haro, 175. Mas gusto ko kasi yung 175 kasi pang crank flip, tsaka okay sa lahat. Yung plate ko, Vince Bike ko, 25 feet. Yung pedal ko, Enemy Team. Pedal pud-pud na, baka naman. Eto, sa rear set tayo. Rear set ko, yung gulong, Pit Bike. Yung rim, Aero rim. Yung spokes, Scrap Bikes. Yung hub ko, Extra Free Coaster. Tapos yung pegs ko, ordinary pegs lang, may sleeve. Harap naman tayo na gulo. Yung gulo ko sa harap, Pit Bike din. Yung rim, Aero rim. Tapos yung spoke, Scrap Bike. Yung hub, Vince Bike. Tapos yung pegs ko, ordinary lang din. Dinagyan ko lang ng etc. dyan, ng tawag dito? Sleeve. Yan. At yan ang aking bike check. Kaya sa lahat ng mga gustong bike, bumili kayo.